Hello, magandang araw sa ating lahat. Welcome back again to my channel, Marky Lifestyle. So for today's video, mga ka-lifestyle, hindi muna online lending application yung pag-uusapan natin. Okay? Pag-uusapan po natin kung paano ko na ipasa yung aking board exam. So, noong October 2, nag-exam po ako sa Butuan City. So, bago pa man nung araw ng examination, mga ka-lifestyle, mahigit 2 buwan po akong nag-self-study. So, tama po kayo mga ka-lifestyle. Wala po akong pinasukang review center. And, self-study lang po ako talaga. Wala akong pinuntahan ng mga friends para mag-group study. So, wala po talaga. Ako lang po talaga. Sariling kayod ko lang po talaga. So, gabi-gabi po ako nagpupuyat. So, kung gusto mong malaman yung mga strategy, at kung gusto mo rin malaman yung mga techniques na ginawa ko para pumasa, panuorin mo itong video hanggang dulo and para malaman mo. Then kung bago ka pa lang sa aking channel, please like, share, subscribe at paki-hit na rin yung notification bell nang sagayan ma-notify po tayo sa susunod na mga interesting video na i-upload po natin. So tama po kayo mga ka-lifestyle, isa po ako sa pinalad na pumasa ng board exam. So, itong video na to is tama po itong napasukan nyo kasi i-share ko sa inyo yung mga techniques at mga strategy yung ginawa ko para kung bakit ako pumasa sa board exam. So, don't skip this video para malaman mo. So, hindi na natin patatagalin mga ka-lifestyle, i-share ko na sa inyo. So, hindi po talaga ako honestly po, wala po akong mga review center na pinasukan. So, ang ginawa ko mga ka-lifestyle, sariling kayod lang po ako. Yung pinaka-source of learnings ko po, source of information ko po is yung YouTube. Tama po kayo. Dito po ako sa YouTube, naghanap at nag-search lahat ng mga pwedeng lumabas sa exam. Okay? So, marami po ako mga friends ang nagsabi na dun sa review center nila, wala masyadong lumabas during exam. Which is yung iba disappointed. So, mas source pool pa po talaga yung internet kesa dun sa mga review center. Maniwala kayo sa hindi, mga ka-lifestyle. Pumasa po ako dahil po sa internet lang. So, papaano? Siyempre po, mga ka-lifestyle, lahat po na mga keywords is sinulat ko, then pinagdidikit-dikit ko sa mga walls. So, nilagyan ko ng Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. So, ibig sabihin nun, pag Monday, ito lang po talaga yung babasahin ko. So, take note ha, maglagay kayo ng mga halimbawa, sulat natin sa Manila paper yung mga keywords, nilagyan natin ng Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday at Friday. So halimbawa Monday ngayon, so itong Monday lang, ito yung kakabisaduhin natin. Then in the other day, pag Tuesday, yun lang yung babasahin natin ulit. So, pag nabasa na po natin yun, punta naman po tayo sa internet. So, yung pinaka gusto ko po talaga sa internet is yung si Coach Melvin Borocho. So, yun po yung every time po pag nagla-live po siya, nanonood po talaga ako. Kasi, especially sa Prof. Ed, magaling po siyang magpaliwanag and naiintindihan ko po kaagad. So, ganun pa man mga ka-lifestyle, kahit 80% lang yung ratings ko, pumasa pa rin po ako at laking tulong na yon. Actually, yung hinihingi ko is 75 lang. Hindi po ako nag-review, how much more kung nag-review po talaga ako. So, yung ano ko, yung gen ed ko po is 81, then 78 lang yung prof ed. So, 82 yung major ko. Siya nga pala mga ka-lifestyle, ako po ay, yung major ko po is major in Filipino. Bachelor of Secondary, major in Filipino. So, sabi nila, maraming nagsasabi, this exam daw is napakadali lang daw.
Actually, honestly lang ha, kung napakadali lang nung exam mga ka-lifestyle, maraming papasa. So imagine, 100,000 nag-exam, 70,000 lang mahigit yung pumasa. So sino nagsasabi na madali lang? Sa BS Ed yun ha. Then sa BE Ed naman, 90,000 mahigit, then 40,000 lang yung pumasa. So kalahati, halos kalahati yung nababagsak. So wag niyong sasabihin madali lang yung exam ngayon, kasi walang exam na madali. Okay? So back tayo dun sa mga techniques natin and strategy. So yun na nga, 'di ba, naglalagay tayo ng mga keywords, kung ano man yung maisip natin, basta wag po natin pagsasabayin lahat pagbasa, kasi magugulo yung isip natin. Lagyan po natin ng corresponding date or yun na nga, date. Halimbawa, yun na nga sinabi ko, Monday, Tuesday. So, kung Monday, yun lang po yung babasahin natin mga ka-lifestyle. Kasi once po na binasa po natin lahat, mawawala yan. Maniwala kayo. So, yun po yung mga strategy ko, techniques. Then, nagsisave din po ako ng mga video sa YouTube, sinisave ko sa aking cellphone. So yun din yung pinaulit, yun din yung inuulit kong panoorin hanggang sa memorize natin. So pagdating naman sa prof ed, alam ko mahirap yan, kasi almost lahat ng question sa prof ed is situational. So mas maganda, mas advice ko talaga is manood kayo ng mga video ni Coach Melvin Burukchok, kasi super effective yung mga tinuturo niya, especially yung quote. So dapat aralin nyo yan, kasi kahit hindi na kayo maniwala kayo mga ka-lifestyle, kahit hindi kayo mag-review, kahit yung source of information, source of learnings nyo is sa YouTube lang or sa internet, papasa kayo basta sinusunod nyo yung mga techniques at strategy na sinasabi ko. Punuin nyo yung class, punuin nyo yung mga rooms nyo ng mga keywords. Gumamit lang kayo naman ng paper, pencil, pen. So yun lang, easy lang. Then, bago pa man mag, halimbawa, 2 days before examination, syempre, magpakabusog na tayo. Then, konting review lang. Then, ganun pa rin, YouTube, yung source of learnings natin, YouTube talaga. As meron din kahit papaano dun sa gurong Pinoy, meron din tayo makukuhang mga techniques and strategy. Then pagdating naman sa review center mga ka-lifestyle, especially nasa loob na tayo, syempre wag po natin kalimutang humingi ng kumbaga manalangin sa Panginoong may kapal na sana pumasa tayo. So pagdating sa lalim ng review center mga ka-lifestyle, syempre tuturuan tayo ng mga instruction. So ang tangi ko lang may sasuggest sa inyo, as much as possible mga ka-lifestyle, wag po tayong mag-erase, kasi baka yun yung dahilan na malaktawan yung during pag-check na ng system. So as much as possible, wag po tayo masyadong erasure. Kung hindi ka sure sa answer mo, tuldukan mo lang mga ka-lifestyle, tulduk lang ng kaunti, then pwede mong balikan yan. Pwede mong balikan. And then yung pag-shades po natin, dapat po one stroke lang. One stroke. Ganyan lang. One stroke lang mga ka-lifestyle. One stroke lang. Huwag yung pag-ganon-ganon, kasi baka bumakat sa likod. Yun, mag-error na naman. So, ano pa ba? So, dapat focus lang po tayo. Then, namnamin po natin yung katanungan. Huwag po tayo magmadali mga ka-lifestyle. So, meron akong ibang mga videos dyan. So, lalagay ko na lang dito sa upper right, then i-click nyo na lang kung ano yung mga ibang techniques na dapat nating gamitin para pumasa talaga tayo. So hindi ko naman, disclaimer, hindi ko sinasuggest talaga so na huwag kayong mag-review. Actually highly recommended po talaga yung mga review center, kasi kahit papaano meron percentage na dinadagdag para pumasa tayo doon. Pero
nasa sa inyo pa rin yan. Kung walang-wala naman din tayo, pwede rin naman tayong pumasa. Sariling sikap lang, sariling kayod lang. Basta may internet tayo, wifi connection, papasa po tayo. So sabihin, yung mga mahalagang detalye lang, pwede nating i-take note. Then yun lang yung aralin natin mga ka-lifestyle. Especially kung Pilipino ka tapos English, dun medyo mag-focus po tayo dun sa mga vocabulary, then language, yun po yung dapat nating aralin mga ka-lifestyle. Then wala naman po talagang mahirap. Wala po talagang madaling exam. Lahat po talaga is mahirap, especially yung mga majors. So, mag-focus po tayo sa ating major. Isa pa pong technique po is sumali po kayo sa mga GC, sa Messenger na nagpapadrill. So, sa amin GC, everyday, nung una everyday, nagpapadrill. So, umaanswer kami. Malaking tulong din. So, yung pinakamaganda at pinakamabisang talaga is yung yung isulat mo talaga. Kasi kung sa band paper ka lang, doon ka lang mag-review always, mapapagod ka. Unlike kung halimbawa kung ilalagay mo sa mga walls tapos nakahiga ka lang, pwede mong basahin mga ka-lifestyle paulit-ulit. Punuin mo yung room mo para always mo nakikita yung mga keywords para mas effective. So then pagdating natin sa syempre hindi pa man nag-exam, magsimba tayo, manalangin tayo mga ka-lifestyle. So nasa sa inyong palad kung paano po talaga kayo pumasa. So yung mga techniques lang na sinasabi ko, yun lang po talaga yung ginawa ko kung bakit ako pumasa. So I think that's it mga ka-lifestyle. Sa darating na mga LPT, claim it mga ka-lifestyle. Just focus lang to your goal and huwag po tayong mataranta during examination. Relax lang tayo, magbaon tayo. Ayan. Tubig, pinakamaganda tubig talaga. Then namnamin po natin yung katanungan. Huwag po nating madaliin mga ka-lifestyle. Understanding lang po talaga yung pinakamabisang solusyon every time na nasa loob na po tayo ng review center. So I think that's it lang mga ka-lifestyle. So sa lahat po ng mga mag-exam, good luck and God bless. Sana pumasa din kayo gaya po. Congratulations once again.